Hello guys! Gagawa po tayo ngayon ng no-bake Oreo cheesecake. Tara, samahan niyo po ako. Mag-i-start na tayo. Ating mga ingredients, ito po. Ayan, simpleng ingredients lang po. Okay, start po tayo.
Malulubat. Nakita ko na lang ano. Ayun. Happy Valentine's po pala sa lahat. Happy Valentine's to everyone. From Anata ay tay po. Yun. For 4 to 6 hours po. Palalamigin natin sa rep. Okay. Taas natin ng konti. Ilagay natin sa baso. Unti-unti natin siyang pababain. Push down. Slow lang po. Kuha na rin tayo ng plato. Yan guys. Lagay natin dito. Ito muna guys. Itong ginurog na ano siya. Susulot ko na lang po dyan. Yan ha.